guys! Welcome back to the video at ngayon ipaprank pa natin si Travis. Nandito na po kasi siya pero narinig niyo po yun, slap that like button. At bago po natin start yun, actually nagawa ko na po siya at ito po siya. Travis, dyan ka lang, bawal mo tingnan. Kakanta na lang ako ng malakas para maano mo. Guys, ito siya ngayon. Ito siya. Ito. Ayan. Nilagyan ko na scotch tape yung light switch. Para kasi diba yung scotch tape, hindi siya kita. Yung transparent siya. Pero para hindi niya makita, okay? Ayan siya, oh. Hindi siya napapress, oh. Kahit anong diin na gawin mo. May scotch tape pa rin siya. At ngayon, guys, let's get started to the video. Alika, Travis, alika. Nag-CR siya. At eto na. Pakibukas nga ilaw kasi medyo maano dito. Hindi mabuksan kasi may scotch tape. Best prank ever. Yan. Nabuksan na kasi tinanggal ko na yung scotch tape. Ito na yung scotch tape, guys. Ayan po siya, guys, oh. Nabubuksan na siya. Ayan. Patayin ko lang. Ayan. At pero guys, kung nag-enjoy kayo doon sa video na yan, please slap that like button and please slap that bell to get notified and watch my videos every week. And ayan lang, guys. Thank you for watching. Please subscribe down below. And ayan po yung subscribe button. Pipindutin nyo lang po. Okay na po. At plus slap that bell. And that's it, guys. Bye-bye and peace out. Bye!